Umingan, isinusulong po ang pagdedeklara sa Diket Falls bilang opisyal na tourist destination sa nasabing bayan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Umingan ang panukalang batas na magdedeklara sa Diket Falls bilang opisyal na tourist destination upang mabigyan ito ng pondo at karagdagang development projects. Ayon sa tanggapan, nakatagdasan ang pagharap sa Senado upang idepensa ang nasabing panukala bago ito naantala dahil sa kasalukuyang sitwasyon dulot ng krisis. Kilala ang Diket Falls sa likas nitong ganda sa kabila ng matarik at mahabang paglakbay patungo rito. Umaasa naman ng lokal na pamahalaan na may pagpapatuloy ang pagsusulong ng panukala upang higit pang mapalakas ang turismo sa bayan ng Umingan. Mula rito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.